magpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Back to school na naman! Tara na sa Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, di kalidad na mga gamit pang eskwela sa murang halaga. Bags, notebooks, pad papers, payong and many more. Hindi mo na kailangang magpalipat-lipat pa dahil sa Marigold Bookstore, kumpleto na sila. Hindi lang yan, pati mga gamit ng mga teachers at iba pang school and office supplies. Murang halaga, may diskwento pa at samantalahin ang kanilang back-to-school promo. Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, located at A.V. Fernandez Avenue, Dagupan City. Marigold Bookstore. You may call them at cell phone number 0939-478-2325. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ay aso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ahente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose. Lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang umaga, Pilipinas! Maksyo umaga po sa inyong lahat mga ka-aksyon at welcome po dito sa programang Aksyon Radyo Hataw. Araw po tayo ngayon ng Biyernes sa August 14, 2026. At mga ka-aksyon, muli ako po yung makakasama po ninyo dito sa programang ito, Aksyon Davao Bakay. Inaanyayahan ko rin kayo mga ka-aksyon na makibahagi po dito sa programang ito, Aksyon Radyo Hahataw. Nandyan po ang ating text line 0922-852-1161. Facebook page, Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Yan mga ka-aksyon, iparating kung ano yung mga sitwasyon po ninyo sa mga oras na ito, mga ka-aksyon. Alam po natin may mga areas pa rin po na binabaha pa rin sa mga oras na ito mga ka-aksyon. Dito sa Dagupan City meron pa rin pero medyo mas mababa ngayong itong mga oras na to mga ka-aksyon. Doon pa rin sa mga kababayan po natin na nagtatampisaw pa rin mga ka-aksyon yan po sa baha, no choice. Yung mga no choice mga ka-aksyon na sila ay maglakad po dyan, ingat pa rin po kayo mga ka-aksyon. Dahil tuloy-tuloy po pa rin itong nararanasan po natin na mga pag-ulan. Mayat maya wala, mayat maya lumalakas, di po ba mga ka-aksyon? Ayan, so ingat po tayo sa kung ano pa man yung mga ginagawa po natin sa ngayon. Sa mga oras na to siguro, mga ka-aksyon po natin ay nakapamalengke na. Di po ba? Yung iba ay nagpapahinga. Ba? Yung bawat araw ay may dadaanan ka lagi na baha doon sa mga lugar po ninyo. Mga ka-aksyon, medyo nakaka-stress din. Medyo nakaka-stress din yung ganon mga ka-aksyon. So, paalala po pa rin mga ka-aksyon, lalo na dito, yung mga ka-aksyon po natin nandyan sa mga binabaha po nilang mga lugar, mga ka-aksyon. So, syempre, hindi natin maiwasan, manyak-yak din tanay, dulap, kwanto, mga ka-aksyon. So, ang dami po, kahit pa simpleng tubig lang yan, mga ka-aksyon, simpleng baha yan, mga ka-aksyon. Hindi siya simpleng bahayan, pero hindi siya simpleng tubig. Sabi nga po dyan ng Pangasinan PDRRMO. Dahil
daming bakterya, mga ka-aksyon. Dumi, chemical. Lalo doon sa mga medyo mas malalim yung baha doon sa kanila, hindi nyo kita saan dyan yung may bubog, merong mga matutulis na mga bagay, mga nakausli na mga bakal, mga ka-aksyon. At ang dami pa rin po na mga panganib di po natin nakikita. O baka mamaya di po natin batid. May mga bago na mga butas na pala. O kaya malapit na doon sa may kanal, mga ka-aksyon. Meron na tibag. Di po ba? So, ingat po tayo mga ka-aksyon. Lalo na kung kayo ay lumalabas po ng inyong mga bahay. Better na merong kayong matibay na klase ng mga bota na isusuot. Kaya yung jumper na mayroong bota, mga ka-aksyon. Yan. At yung mga bata, naku, please, wag po natin hayaan sila na nagdyan na nagsiswimming. Mga ka-aksyon dyan sa may baha. Hindi na siya kasi tulad noon, mga ka-aksyon, na kukunti pa lamang yung mga bahay, kukunti pa lang establishmento, kukunti pa lamang ang sakyan. Siguro, nung mga time na yun, mga ka-aksyon, yung noon na makita mong may baha pero malinaw yung tubig, mga ka-aksyon. Kunti pa mga basura. Wala pang gaanong mga ginawa na mga dump site. Mga ka-aksyon, doon sa ibang mga bakante na mga lote, mga ka-aksyon. yung mga sanitary landfill, 'di ba, mga ka-aksyon, lang gaano pa na mga ganyan. Mga ka-aksyon, kaya parang hindi ka kakabahan, no? Noon, pero ngayon ay nako, wala na. Dami ng pollutants. 'Di ba, mga ka-aksyon? Dami ng mga pollutants. Kaya yung mga anak po natin, huwag nating hayaan nung 'di ba, doon sa, kung malala po ninyo nung nakaraan na may nagre-report, merong mga batang nagsuswimming sa likod ng nagre-report na si Action Angel. Ang dami mga batang nagsuswimming doon sa likuran nila ni Action Kim. Imagine niyo na lamang kung saan ba nanggagaling yung tubig na yon, 'di ba? Yung dumadaan na tubig. Sige, high tide. 'Di ba, mga ka-aksyon, lumalabas po, galing po doon sa may kanal. Ay nako. Tapos yung mga anak naglalangoy-langoy doon. Di po ba? O di pa sapat na mayroong beach tayo, pero syempre hindi siya safe ngayon. Kasi meron nga pong masama ang panahon, may habagat pa po tayo, mga ka-aksyon. So dapat ingat pa rin. Ingatan po yung mga bata para di po sila magkasakit. At mga ka-aksyon, dahil pa rin po sa itong habagat na nararanasan po natin, mga ka-aksyon, doon sa mga government offices, mga ka-aksyon, ay ipinag-utos itong pagpapatupad ng alternative work arrangement para sa mga government offices. Yung mga pumasok ngayon sa kanilang mga opisina, government offices, at yung mga may pasok sa schools. Diba? Alternative learning modes for schools ngayong araw na to, mga ka-aksyon. Basta kayo ay sakop po nito, ha, mga ka-aksyon. Alinsunod doon sa Memorandum Circular number 126, mga government offices ay inatasan na mag-shift sila sa akmang alternative work arrangements. Yan po ay sa may National Capital Region at kasama po dito ang Zambales, Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, Quezon, at dyan sa may Occidental Mindoro. Sila po kasi yung mga lugar na yan ngayon ang nakakaranas ng malalakas po na mga pag-ulan, mga ka-aksyon. So dito, nakita ko na po dito sa atin naman po ang bayan ng Bayambang. Nag-utos na rin po sila ng alternative work arrangements sa mga ka-aksyon. Yung mga kaanak po natin sa mga lugar na nabanggit po natin, kamustahin po natin sila.
Dyan sa may Bayambang, suspension of face-to-face classes. Effective yan ng 12 noon, mga ka-aksyon. Lahat ng face-to-face classes sa lahat ng antas, both public and private schools sa Bayambang ay suspended dahil po sa matinding pag-ulan, mga ka-aksyon, inclement weather condition. Masamang lagay pa rin po ng panahon. So, yung mga anak po ninyo, yan, pagsabihan po sila, diretso na sa bahay pagtapos ng kanilang mga klase. Huwag na munang pupunta-punta ng kung saan, mga ka-aksyon, doon sa mga anak po natin. Meron tayong balita nga po dito maya-maya, mga ka-aksyon. May dyan sa may part ng Bulacan, may bata, mga ka-aksyon, 3 bata na nalunod po sila. So, ingat po dun sa mga dito sa atin, mga ka-aksyon, dun sa mga lugar ninyo na may binabaha, yan ay ingat din po kayo. Yung mga anak po ninyo, baka maglalaro po dyan, diba? Sila ay mahulog sa may kanal. Diba? Nakakatakot din naman pag ganyan, nakakabahala pag ganyan. Ang bayan din po ng Manawag, mga ka-aksyon, ay meron na rin pong suspension of afternoon classes sa lahat ng levels, private and public schools. Mga ka-aksyon, pinag-utos na rin po yan ng lokal na pamahalaan, bagamat wala pong nakataas po na anumang tropical cyclone. Wind signal, mga ka-aksyon, at heavy rainfall warning sa nasabing bayan, nakakaranas pa rin ng mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan. Mga ka-aksyon, kaya sinuspinde ang mga klase sa lahat ng antas sa parehong pampubliko at pribado mga paaralan simula 12 ng tanghali, mga ka-aksyon. Sa buong bayan po yan ng Manawag. At pinayuhan din lahat, mag-ingat, mga ka-aksyon, manatiling alerto. Ganun din, i-monitor, of course, lahat po ng mga sources ng information, mga ka-aksyon, yung mga credible na mga sources po natin ng mga impormasyon. Para iwas po na kayo ay mapahamak, lalo na yung mga estudyante po natin. Sumpot, kila, mampainawa, kila, adkap kaabungan nyo. Di man kila man kin, man relax. Doon nyo na ituloy. Kung meron man kayong mga check naman bago kayo pauwiin ng inyong mga teachers, may iwan po sa inyo na mga gawain po ninyong pang school, mga ka-aksyon. Ngayon, kung pinayagan naman kayong sige, wala tayong gagawin ngayon, diba? Sa Lunes na lang magkikita-kita uli. Sana fair weather sana sa araw ng Lunes, no? Mga ka-aksyon, pero sa tingin po natin, ayon na din po sa may pag-asa, medyo maulan pa rin sa susunod na linggo, mga ka-aksyon. Okay, mga ka-aksyon. Yan, dyan po sa may bayan po ng Kalasyaw, full force sa pagbibigay po ng mga tulong, ayuda para po dito sa ating mga kababayan na affected po ng pagbaha. Doon sa mga bayan po, iba't iba mga bayan po dito sa atin na yung mga residents ay apektado po ng pagbaha. Tuloy-tuloy po yung pagbibigay po ng assistance ng family food box muna po sa DSWD. So, ingat kayo pag kayo pupunta po dyan, yung mga nagbabangka pa na pupunta sa distribution areas, mga ka-aksyon. Ingat kayo pag punta po ninyo sa mga lugar na yan, mga ka-aksyon. Maski po dito sa Dagupan City, yung mga binibigyan po ng mga tulong, mga ka-aksyon. Yung binibigyan po ng family food box. Ayan po, mga ka-aksyon. Kahapon, tuloy-tuloy ang ating state government doon sa pamigay po ng mga tulong para po dito sa mga affected na mga families. Oo, kasi mahirap din naman 'di ba, mga ka-aksyon, na araw-araw kung pupunta ng palengke, yung palengke din nababaha din, 'di ba, mga ka-aksyon? Binabaha din. Mang hirap-hirap nun. Kaya
mabuti sa atin, yung mga hindi binabaha na mga lugar, mga ka-aksyon, na hindi natin araw-araw nasusuungin yung baha na yan, mga ka-aksyon. Pero alam nyo, yung resilience na yan, yung resilience, di ba, mga ka-aksyon, matatag ang mga Pilipino. Of course, kung sa pagiging matatag po natin, daming pagsubok na kinakaharap ang mga Pilipino. Kaya nga, yung iba ay hinahangaan yung pagiging resilience po natin, mga ka-aksyon. Hindi po ba hinahangaan yung pagiging resilient sa mga Pilipino kahit po sila ay nandiyan na may mga pagbaha, mga ka-aksyon, yung mga lugar na nakaranas ng lindol, ganyan, pagputok ng bulkan. Di po ba, mga ka-aksyon, resilient ang mga Pilipino. Pero ito, mga ka-aksyon, hindi laging nakakatuwa na ganun. Pagsalamat po natin na mga Pilipino, positive yan mga ka-aksyon. Sa kabila ng mga nararanasan ng mga ganyan na mga kalamidad, makikita pa rin natin ang ngiti doon sa mga Pilipino, mga ka-aksyon. Yung isa sa mga nakakahanga, nakatangian ng mga Pilipino. Pero syempre, hindi din laging gawin natin na gawin po natin na batayan lagi ang pagiging resilient ng mga Pilipino na tayo naman ay napapabayaan. Why? Dahil po doon sa mga palagian na lang po na na-experience po natin. Tulad nga nitong baha, mga ka-aksyon. Di po ba? Hindi lang naman dito. Doon pa sa mga iba pa na mga lugar, mga ka-aksyon. Or sige, mamaya, bigyan pa rin po natin yan. Nakaragdagan pa po. Bakit hindi lagi na matuwa tayo sa pagiging resilient natin ng mga Pilipino, mga ka-aksyon? Dagdagan po natin ang opinion po patungkol po dyan sa pagbabalik po ng programang Aksyon Radio Hataw pagkalipas lang po ng ilang paalala. Aksyon Radyo Hataw! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Hala, nagkabuhol-buhol na. Ay, makapag-sound trip na nga lang muna. Kesa ma-stress lang ako sa traffic na to. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagtimpi. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na.
Tanggal mumu, sebo at di kitang bakterya sa hugasin. Sa New Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang Sen Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang Sen Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. Sen Liniment Oil, gawa ng Sen Marketing. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon Radyo Hataw! Ayan mga ka-aksyon, balik po tayo dito sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Alas 11:01 na mga ka-aksyon. Makakaugto ako. Alas 11. Diba mga ka-aksyon? Yung mga nagluluto. Naku, bilis-bilisan. Ay, bilis-bilisan. Sarap pa naman kumain pag ganitong tag-ulan, no? Ay, wait lang. Gaya nga sabi ni si Action Kim, di ba? Sabi niyang pagtitipid. Paano kaya tayo makatipid kapag ganitong pag-ulan-ulan mga ka-action? No? Dahil pag ganito pa naman, yun pa naman yung time na tayo ay gutumin. Kumusta naman sa mga ka-action natin dyan na gutumin? Good morning, Ma'am Vivian Olarte. Action Morning, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Panonood po dito sa programang ito, Action Radyo Hataw. Salamat po sa inyo. At eto nga mga ka-action, balikan po natin yung usapin po natin kanina. Sabi po natin yung pagiging resilient po natin ng mga Pilipino, lalong-lalo na doon sa mga syempre yung lagi na lang po na nararanasan po natin mga ka-action, o kaya naman di dapat sana natin maranasan na mga epekto ng pag-ulan, halimbawa yung mga pagbaha na yan, yung dapat sana di natin maranasan, pero dahil nga po may mga siguro hindi naging maayos ang implementation ng ibang mga proyekto mga ka-action. Hindi po ba? So, hindi dapat natin gawing dahilan yung pagiging resilient ng mga Pilipino, pagiging matatag ng mga Pilipino, mga ka-action, para lagi na lang tayong makakaranas ng mga pagbaha, mga ka-action. Lagi na lamang tayong, alam nyo, sasabihin, sige, kayang-kaya mo naman, kayang-kaya naman ng mga Pilipino na bumangon. Wala tayong choice. Kailangan natin bumangon, mga ka-action. Kailangan mag-rebuild lagi. Pero paano yun? Lagi na lamang, di ba? Kanya-kanya po tayo. Kailangan may sagot naman kung kailan hihinto, mga ka-action, mawawakasan yung laging kalbaryo na to ng mga Pilipino, mga ka-action. Lalo na doon sa mga lugar na preventable naman, mga ka-action. Tingnan po yun, yung ibang mga lugar po dito sa atin. Like, ang isa sa mga tinutukoy po nila lagi na naging resilient na po dyan, o kaya naman nagkaroon ng kalutasan doon sa malaking problema sa pagbaha, mga ka-action, is Marikina. Diba, mga ka-action? Itong Marikina, yung kanilang flood control, mga ka-action, yung kanilang river system dyan, mga ka-action, nagawan po nila ng paraan yan para hindi na po sila gaanong mangamba yung mga residents po nila, mga ka-action, kapag nagkakaroon po ng mga pagbaha. Di po with the proper na planning, mga ka-action. At saka yung tama po na implementation, less corruption, mga ka-action, doon sa mga proyekto po nila, mga ka-action. So, hindi na laging, sige, magtitiis na lang, total, okay naman, bibigyan naman natin ng ayuda itong ating mga residents na affected ng mga kalamidad. Diba, mga ka-action? Yes, of course, maglalaan naman po talaga ang ating government kasi sa pag-usap, mga ka-action, patungkol dito sa pagbibigay ng mga budget. Etong mga agencies, binibigyan sila ng mga budget, mga ka-action, para may maipigay sakali na dumating itong mga time na to, mga ka-action. Di po ba? Kailangan po naman
Pero yung lagi na, kayo ba, hindi kayo nagsasawa doon sa mga ka-action po natin? Hindi ba kayo nagsasawa na kapag dumarating po itong time na to, ganito na lang lagi yung ating daranasin? Diba? Laging kapag summer, pinaghahanda na po natin. Ay, naku, susunod na dito yung tag-ulan. Sige, bili na tayo ng ganitong maisusot natin kasi uulanin na naman tayo. Pagdating na buwan na to, ma-high tide na naman tayo, lubog na naman yung bahay natin. Ganon, di ba mga ka-action? Lagi na lang ganon. Nakakasawa. Di po ba? Kaya nga yung mga ibang kababayan po natin na meron silang chance na sila ay makapamuhay sa ibang lugar o mag-abroad, mga ka-action. Diba, gano'n na lang ginagawa po nila. First, of course, syempre yung kanilang reason para sila ay magkaroon ng mas magandang trabaho. Sila ay magpayaman. Diba, mga kasyon, isa sa friend natin na sinabi, bakit pa kayo nag-abroad? Syempre, sabi niya, bakit? Wala ka bang plan na mag-abroad? Sabi niya sa isang kaibigan. Wala ka bang plan na mag-abroad? Anong gagawin ko sa abroad? Maganda naman ang buhay dito. Ano pa gagawin mo doon? Siyempre, magtrabaho at magpayaman. Diba, mga ka-action? No, hindi naman laging ganon. Mga ka-action kasi yung mga ibang ka-action po natin, talagang maswerte sila sa pag-abroad po nila. Yung iba, minamalas naman, mga ka-action. Hindi lahat na, ganon yung nangyayari. Depende pa rin, mga ka-action. Kung talagang naswertehan po nila, ganon nga po. Pero yun nga, mga ka-action, yung iba, ito yung mga iniwasan nila Tapos makita nilang sitwasyon natin, ay, kaskasyan kima dito ng Pilipinas. Diba, mga ka-action, lagi na lang yun yung sinasabi po nila sa atin. At tapos tayo naman, sige to, minsan, tayo naman, dahil nakagagawa tayo ng paraan, o ganun talaga ang buhay, kailangang remedyo. Diba? Mamamatay ka na lang na puro remedyo, no? Mga ka-action. So, kailangan din, dapat sana mabawasan din yung laging ganito na na-experience natin, mga ka-action. Kung meron pong mga talagang tama na pagpaplano, mga ka-action. Tamang execution ng mga projects tulad po, mga ka-aksyon, ng pag-prevent nitong mga pagbaha, mga ka-aksyon. Yung after, kaya yung epekto niya, mga ka-aksyon. Kasi hindi natin mapiprevent kung talagang umulan ng malakas, mga ka-aksyon. Mababaha po tayo doon sa mga mountainous na areas. Hindi natin mapipigilan na kapag tuloy-tuloy yung pag-ulan, mga ka-aksyon, is mag-landslide, di ba? Pero yung magiging epekto nito sa mga residents, mga ka-aksyon. Hindi po natin binabaliwala yung pagkatatagan po natin ng mga Pilipino, mga ka-aksyon. Dahil yun nga po ang hinahangaan po nila sa atin. Hindi po ba? Dahil sa halip na sumuko tayo, nandun pa yung time na nagtutulungan. Diba, mga ka-aksyon? Meron pa tayong bayanihan. Yung bayanihan spirit, di pa rin nawawala yan, mga ka-aksyon. Doon sa mga evacuation centers, may mga volunteers pa rin po tayo. Kudos doon sa mga volunteers po natin na tumutulong sa DSWD, mga ka-aksyon, doon sa pagre-repack ng libo-libo na family food boxes po, mga ka-aksyon. Diba? Yan yung hinahangaan po sa atin. Meron tayong mga volunteers luluto doon sa mga evacuation centers. May mga kababayan po tayo na kapag merong mga nabibiktima ng halimbawa sunog, mga ka-aksyon. So lahat wala, mga ka-aksyon. May mga nagbibigay ng damit. Merong mga kababayan po tayo, mga ka-aksyon, na tumutulong na mag-rescue doon sa mga stranded. Mga ka-aksyon. Sila yung mga bayani po natin na wala pong hinihingi ng mga kapalit, mga ka-aksyon. Kaya po hinangaan ang pagiging matatag ng mga Pilipino. Pero syempre, hanggang kailan po ba natin ay pagmamalaki itong pagiging resilient po natin, mga ka-aksyon? Habang hinahayaan, mga ka-aksyon, habang nandyan na marami yung mga nagdurusa, hanggang saan pa ba aabutin? Hanggang anong henerasyon pa aabutin ng mga magdurusa, mga ka-aksyon? Sana matapos din yung sasabi po natin na habang lumalakad ang panahon, ay pahirap ng pahirap ang buhay, mga ka-aksyon. Iba yung mga sumasagot doon sa mga surveys, mga ka-aksyon, na mas ngayon ang buhay ng mga Pilipino.
Syempre, mag-survey ka sa mga panahon na ito, mga ka-action. Magsagawa kayo ng survey. Nagsasagawa ng survey. Halimbawa, mga ka-action, mag-survey ka sa mga panahon na ganito. Doon lalabas ang tunay. Doon lalabas ang tunay na saloobin ng mga Pilipino. Siyempre, man-survey ka sa may asing girlay, may asumpalay panaon na gawat, kanto. Diba, mga ka-action? May-survey kay, diba, yung panahon ng magsasagawa ng survey, siyempre, doon nila makikita sinong sabing medyo maganda ang buhay ngayon, nakakaangat ang buhay ngayon, mga ka-action, pero mag-survey ka sa mga panahon na ganito, yung pag-survey pa lang, pahirapan na. Diba, mga ka-action? O kung nairaos nyo man yung survey nyo pag ganito mga panahon, nandyan, nakasulat, mga ka-action, kung ano talaga ang tunay na saloobin ng mga Pilipino. Okay, mga ka-action? But, syempre, pag ganyan, again, dahil no choice ka na naman No choice na naman si Juan de la Cruz, mga ka-action. Kailangan pa rin kailangan pa rin po natin na maging handa, mga ka-action. Preparedness pa rin po natin, disaster preparedness po natin. Mga ka-action, makakatulong po sa atin para para po tayo ay makaiwas, mga ka-action, para po tayo ay makaiwas sa kung anumang mga iba't ibang epekto po, mga ka-action. Itong mga kalamidad. Okay, mga ka-action. Dako naman po tayo sa iba pang usapin, mga ka-action. Ayan, ha. Yung mga island barangays po natin dito sa Dagupan, and help is coming. Sabi po ni Mayor Belen, help is coming. So yung mga kabayan po natin po dyan, yung mga pumipila, maagang pumila, mga ka-action, hindi ko muna katal, wala kumanabang manaantay, manaalagar kita na ay sabi na may food packs tayo, walay mga kantilad taray, anto. May mga sumasabay din na nagpapasopas, kantura, paano agamat doble-doble, papakutal kita na di po ba, mga ka-action? So, ingat na lang po kayo dyan, dito po sa ating mga kababayan. Maya-maya, mga ka-action, alamin po natin kung ano po yung magiging lagay naman po ng ating panahon, mga ka-action. Dahil based po doon sa pinakauli po na weather advisory nitong Pag-asa, mga ka-action. Ngayon hanggang bukas, August 15, 50 to 100 millimeters na ulan, mga ka-action, ang daranasin po dyan sa may Zambales at sa Bataan. Sunday noon hanggang Monday, mga ka-action, noon ang La Union, Benguet, Pangasinan, 50 to 100 millimeters, mga ka-action, daranasin pa rin. Sunday to Monday noon ang La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro, mga ka-action. Makakaranas pa rin po tayo ng mga pag-ulan na yan. At mas mataas daw ang forecast rainfall doon sa mga mountainous at mga elevated areas. Mga ka-action, at mas pwede pa rin po na tumindi pa, mga ka-action, yung impact nito doon sa mga ibang areas dahil po dito sa mga pag-ulan na yan. Kaya naman, inabisuhan na yung mga lahat ng mga public disaster risk reduction and management offices na gawin na lahat yung mga kinakailangan mga hakbang para maprotektahan ang buhay at mga ari-arian, mga ka-action. Pwedeng mag-issue ng magpalabas ng heavy rainfall warnings, thunderstorms advisories, at iba pang weather information, lalong-lalo na doon sa mga doon sa kanilang mga AORs
o kaya naman itong area of responsibility, mga ka-aksyon. So bantay-bantayan po natin yan, mga ka-aksyon, itong ating panahon po natin. Babalik po, mga ka-aksyon, ang programang Aksyon Radyo Hataw pagkalipas lang ng ibang paalala. Aksyon Radyo Hataw! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. TWCM Aksyon Radyo Pangasinan na oras alas 11:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, bakit yung mga na-diagnose na diabetic, biglang bumabagsak yung katawan? Bakit po? Once na ma-diagnose ang isang tao na diabetic, pero sa totoo lang, ang daming nagde-deny niyan. Kahit na yung sugar nila nasa 150 or 200 milligrams na, no? At ilang taon na hindi nila ma-maintain ito pababa, yung katawan medyo bumabagsak talaga eh. Well, kasi isipin natin to. Matamis ang dugo niya. Malapot ang dugo niya. Siyempre, pag malapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-ehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid.
Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Italiano pala mapapangasawa mo, Iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magilim sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to meet my child. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet my child. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, bakit yung mga na-diagnose na diabetic, biglang bumabagsak yung katawan? Bakit po? Once na ma-diagnose ang isang tao na diabetic, pero sa totoo lang, ang daming nagde-deny niyan. Kahit na yung sugar nila nasa 150 or 200 milligrams na, no? At ilang taon na hindi nila ma-maintain ito pababa, yung katawan medyo bumabagsak talaga eh. Well, kasi isipin natin to. Matamis ang dugo niya. Malapot ang dugo niya. Siyempre, pag malapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko no, sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-ehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Back to school na naman! Tara na sa Marigold Bookstore! Marigold Bookstore, di kalidad na mga gamit pang eskwela sa murang halaga. Bags, notebooks, pad, papers, payong and many more. Hindi mo na kailangang magpalipat-lipat pa dahil sa Marigold Bookstore, kumpleto na sila. Hindi lang yan, pati mga gamit ng mga teachers at iba pang school and office supplies. Murang halaga, may diskwento pa at samantalahin ang kanilang back-to-school promo. Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, located at A.V. Fernandez Avenue, Dagupan City. Marigold Bookstore. You may call them at cell phone number 0939-478-2325. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba.
wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Tuloy-tuloy pa rin mga ka-aksyon dito po sa ating programang Aksyon Radyo Hataw. Kasama niyo pa rin po ako, Aksyon Davati Bakay. At sa atin pong technical department, nandyan naman po si Aksyon Kenneth Villanueva. At again mga ka-aksyon, muli ay ating pong binabati ng Maksyong Morning. Alat po ng mga nanonood po sa atin at nakikinig dito po sa ating programa. Good morning po sa inyo, Sir Mike Fernandez. Mabigya kabusan, Madam Dab, ang tatagilalamot sudanom. Okay, nita lalamot. Dita na yun, manibok linggayen. Good morning po, yung mga ka-action po natin dyan sa Manibok Lingayen. Sir Mike Fernandez, sa family po ninyo, ingat po kayo lagi, Sir Mike. Malikdam family, dyan din po sa Barangay Manibok. Good morning. Good morning po sa inyo. At mga ka-action, as of 10 a.m., ang level, tingnan po, silipin naman po natin mga ka-action, ang level po ng dam. Mga ka-action, ang Buklao Dam, meron siyang, ang current level po niya ay 751.61 meters above sea level. Inflow niya 283.94 cubic meters per second. Outflow 213.33 cubic meter per second. Dalawa ang nakabukas po nito na gates, mga ka-action. Kanyang total gate sa opening isa, mga ka-action. Ang Binga Dam nasa 574.89 meters above sea level. Inflow 284.79 cubic meters per second. Ang outflow ay 265.66 cubic meter per second. Total gate opening niya 1. Ang San Roque Dam naman, mga ka-action, nasa 266.4 meters above sea level. Inflow niya, 346 cubic meters per second. At ang outflow, 195 cubic meter per second. Walang gate na nakabukas dyan po sa may San Roque Dam. Yun, kung meron pa rin bapo na nararanasan po dyan sa mga lugar po ninyo, dulot pa rin yan ng itong pag-ulan, mga ka-aksyon. At kung high tide man dyan sa lugar po ninyo, ay isa din po yan doon sa nakakadagdag, mga ka-aksyon, ng pagtaas po ng tubig. Dyan sa inyong lugar, mga ka-aksyon. Dito sa Dagupan, nasa 1.15 mga ka-aksyon.
Ang peak ng high tide, 1:09 a.m. tapos 1.24 at ng 10:59 a.m. Mararanasan naman ang low tide ng 2 or nasa sa gabi na, mga ka-action. 10:59 a.m. nasa 4.7. Talampakan yan, mga ka-action. Diba? Medyo ang taas na naman. So, mga ka-action po natin, ingat po kayo dyan. Samantala, mga ka-action, ako naman po dito sa isa pang usapin. Itong filing ng COC sa 2028, mga ka-action. 2028 elections aagahan. So, bubuksan na ng Commission on Elections o COMELEC ang paghahain ng Certificate of Candidacy o COCs para sa 2028 national at local elections sa ikatlong linggo ng Setyembre sa susunod na taon na mas maaga yan kaysa sa mga naunang schedules. Inayag ito ng ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia sa pagdinig ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Nauna nang sinabi ni Garcia na tinitignan ng poll body ang mas maagang paghahain ng COC para sa 2028 elections upang maiwasan ang pagkaantala sa pagresolba sa mga kaso ng mga kandidato at party listed nominees at paghanda para sa halalan. Sabi niya, maiwasan nagpakaantala sa pagresolba ng mga kaso ng mga kandidato at party listed nominees at paghanda para sa halalan. Ang paghain ng COC para sa mga nakaraang halalan ay karaniwang ginaganap unang linggo ng Oktubre. Sinabi ni Garcia na ito'y upang simulan ng pag-iimprinta ng mga opisyal na balota sa December 2027 dahil magkakaroon ng humigit kumulang 74 million na mga registered voters. Sa panahon ng 2025 midterm elections, nagsimulang mag-imprinta ng mga balota para sa mahigit 68 million na mga botante noong January 2025. Aniya, sa pagdisolba ng mga kaso sa November 2027, ang poll body ay maaring magkaroon ng malinaw na listahan ng mga pangalan ng mga kandidato na isasama sa mga opisyal na balota. Last year, mga ka-action, kinailangang ihinto ng COMELEC ang pag-imprinta ng mga balota noong January 2025 bilang pagsunod sa temporary restraining order na inilabas ng Korte Suprema kaugnay ng mga kaso ng 5 kandidato. Kinailangan sirain ang 6 na milyong balota na nagkakalaga ng 150 million dahil hindi inasahan ng poll body ang desisyon ng mataas na hukuman na isama ang senatorial aspirant na si Zubair Mostapa sa mga opisyal na balota na una nang idineklara bilang isang nuisance candidate. Ayun, mga ka-action, hindi nun dahil syempre kung medyo kulang yung yung paghahanda, mga ka-action, doon pa lamang sa imprinting, tapos pag-imprenta, mga ka-action, tapos magkaroon ng problema doon sa mga naghain ng kanilang kandidatura, mga ka-action, na later pa lang makikita, mga ka-action, na sila yung mga nuisance candidate. Yun nga mangyayari, sisirain yung balota, mga ka-action. Paano na yung mga gastos doon? Hindi po ba magastos? Malaking budget din ang ginagastos, mga ka-action, kapag nagpre-prepara o naghahanda ang Commission on Elections para sa eleksyon, mga ka-action. Kaya itong sinasabi na pagpapaaga po ng paghain nitong Certificate of Candidacy ng COCs, mga ka-action, para sa 2028 election, pwedeng tignan mo yan na simple na pagbabago doon sa petsa, mga ka-action, pagbabago doon sa schedule ng paghain ng COCs. Pero napakalaking hakbang nito, mga ka-action, dahil 74 million na botante, mga ka-action. Diba? Na merong 74 million na mga botante. So,
Itong hakbang na to, na simple na tinitignan po natin na pagbabago ng schedule, napakalaki pong hakbang po yan. Dahil pwede na makaapekto po siya, pwede po na makaapekto yan doon sa kalidad at ganun din sa credibility ng buong proseso ng eleksyon, mga ka-aksyon. Kasi ang nais nga ng COMELEC para bakit i-advance o kaya aagahan na, mga ka-aksyon, para meron pa silang panahon na marisolba, mga ka-aksyon, yung kaso ng iba't ibang mga kandidato, kasi ang hirap naman doon, may kaso pala, tapos nalagay na doon, mga ka-aksyon. Di po ba? Paano pa yung may magkakaroon pa ng kung ano-anong hearing po dyan? O, tapos yung paghanda pa po ng balota. Di po ba, mga ka-aksyon, laking gastos na nun. So kung naranasan ng bansa natin yung kung gaano kamahal po, mga ka-aksyon, yung gastos, dyan, mga ka-aksyon, 6 na milyon na balota, mga ka-aksyon. Tapos 150 million pesos yung amount po nun. Diba? Nasayang na pera. Buti kung yung pera na yan, hindi po nasisingil po sa atin. Pera din po yan ng bayan. Pera pa rin po natin yan. Pera pa rin po yan ng mga kababayan po natin na nagbabayad ng tax. Yung mga kababayan po natin na nakakaltasan ng kanilang tax. Nakakaltasan yung kanilang sahod ng mga buwis, mga ka-aksyon. So, hindi po natin dapat baliwalain po yun. Parang okay lang din na maagahan. Pero syempre, may mga disadvantage din, mga ka-aksyon. Ayan, ating tatalakayin po pagkalipas lang po ng ilang paalala. Aksyon! Radyo! Hataw! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. TWCM Aksyon Radio Pangasinan, oras alas 11:38. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas so #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at di kitang bakterya sa hugasin.
Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Si Annalyn Bacotoy na palibutan ng cyst ang matres na tulungan ng SED Panyawan Plus. May sis ako sa matres. Nung napacheck up ako, ang sabi, napalibutan na daw ng sis yung matres ko. Tapos, in-schedulean na ako na maoperahan. Kasi dinugo na ako 3 months. Tapos pag-inom ng panyawan, 1 linggo, wala na siya, okay na siya. Ay, napasalamat po ako sa Seed Marketing na invento tong gamot na to na talaga nakatulong talaga sa mga mahirap. Annalyn Bacotoy, sa Nicolas Trace, Green Valley, Bacoor, Cavite. SED Panyawan Plus, gawa ng SED Marketing. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Balik po sa ating programa, mga ka-Aksyon Radyo Hataw. Ito po ito, Action Dove T. Bakay. Sa atin pong Technical Department Action, Kenneth Villanueva. So ito mga ka-aksyon, ito naman, tingnan naman po natin itong isang magandang balita po dito sa bayan po ng Kalasyaw, itong Positive Action 2.0 na sinagawa po yan mga ka-aksyon sa ilang barangay dyan sa Kalasyaw. Ano po ito? Mga ka-aksyon, pagbibigay malasakit po para naman doon sa mga pet animals. Ito mga ka-aksyon, sa kabila kasi ng mga pagbaha, mga ka-aksyon, pagpapaliban ng ilang mga activities ngayong para po dito sa buwan po ng mga kabataan 2026, tinuloy po ng mga kabataan dyan sa Kalasyaw, mga ka-aksyon, ang isa nilang community outreach program na tinawag po nila na Positive Action 2.0. Yan, ginawa po yan dyan sa may Barangay Poblacion East, Poblacion West, Gabon, Talibao, mga ka-aksyon. Ayan, kung saan nagpakain po sila. Nagpakain ng mga alagang mga hayop, mga ka-aksyon. Nangangailangan din ng pagkalinga, pangalaga ngayon po na panahon ng mga pagbaha. Kasi di ba kung makita po ninyo nitong mga nakaraan, may mga post mga ka-aksyon na doon sa ilang mga binabahang area, may mga iniwan po sila na mga pet animals po nila nakatali, mga ka-aksyon, nakatali. Wala man lang masilungan yung mga aso, pwedeng lumikas, nag-evacuate mga ka-aksyon yung kanilang mga amo. Mga ka-aksyon, pero yung mga alaga po nila, iniwan po na nandoon na nakatali, mga ka-aksyon. So, kawawa naman po. Dami pong mga nagre-react din sa ganon. Diba? Alam po natin, naintindihan po natin na hindi sila pwede, yung mga alaga po natin, mga ka-aksyon, walang lugar para sa kanila doon sa mga evacuation centers. Hindi po natin sila basta-basta na maihalo, kasama po natin yung ibang mga tao, mga ka-aksyon. Pero pag ganyan, pag nag-aalaga po kayo, siguraduhin po ninyo na may ligtas na mapaglalagyan din sa kanila kapag ganitong dumating yung mga panahon na ganito, mga ka-aksyon. So ngayon, buti itong grupo na to, mga ka-aksyon, grupo ng mga kabataan, ginawa po nila itong Positive Action, nagpakain ng mga alaga ng mga aso pusa, mga ka-aksyon, dyan sa Poblacion East, Poblacion West, Gabon, Talibao. Yun yung unang araw po nila. Bilang doon sa mga lumahok, mga nag-volunteers, mga ka-aksyon, yung mga Federated 4-H Club of Kalasyaw, ang Local Youth Development Council, SK Federation Kalasyaw, ang Catalyst Clan, katuwang po nila dyan ang Kalasyaw Veterinary Office, at syempre kasama po si Councilor Ana Rayana Resi Das Messina. Thank you sa grupo po ninyo na nag-initiate kayo ng ganyan. Syempre, yung mga tao, kung tayo ay nandyan na pumipila na kumuha po ng mga ayuda po natin, yung mga animals po natin, mga pet animals po natin, wala naman pong pilahan ng ayuda sa kanila. So, buti na lang, may mga lumapit na grupo ng mga kabataan na magbigay sa kanila ng mga pakain po nila. Diba? Ayon doon po sa mga organizers, mahalagang bahagi yung unang araw ng kanilang activity sa paglahok po, lalo paglahok po nito mga kabataan, mga ka-aksyon, na sila naman ay nag-volunteer para
may kabuluhan pa rin mga ka-aksyon yung kanilang araw. Yung araw po na wala po silang pasok, mga ka-aksyon, wala silang online class, mga ka-aksyon. At least, meron po silang nagawa na isang activity, community outreach, mga ka-aksyon, para naman po sa ating mga fur friends, mga ka-aksyon. Yan, yung active na pakikilahok po nila, na kusang naglaan ng kanilang time, mga ka-aksyon, at yung kanilang energy para may mga matulungan pa rin sa kanilang komunidad, mga ka-aksyon. Ako na yung layunin po ng programang ito, may kayat din ang mas aktibo pang pakikilahok ng mga kabataan sa mga gawaing pangkomunidad, kabilang ng mga inisyatiba para sa kapakanan ng mga hayop. At least ito, nagkakaisa sila dyan, mga ka-aksyon. Kaysa yung mga ibang grupo ng mga tuloy ng mga kabataan, yung iba, mga ka-aksyon, na hindi sila magkaisa, mga ka-aksyon. Nagbabatuhan, nag-aaway-away pa sila dyan, mga ka-aksyon. Nag-aaway-away pa sila. Yung ibang mga skate officials, mga ka-aksyon, away, sagutan sila dyan sa may Facebook. Punto nyo yan. Gumawa kayo ng isang mas maayos ninyo na activity, tulad nito. Maging halimbawa sa inyo sana itong grupo ng mga kabataan na ito, mga ka-aksyon. So, nagpasalamat din yung mga organizer sa mga nag-volunteer, mga nakatuwang nila doon sa grupo at sa pamahalaang bayan ng Kalasyaw sa pagsuporta sa nasabing programang ito. At inaasahan na magpapatuloy itong Positive Action 2.0 sa iba pang lugar sa mga susunod na araw bilang bahagi ng activity para sa buwan ng kabataan at 2026. At least, kahit pa ganito, mga ka-action, medyo may kalamidad, meron pa rin silang na-execute na programa nila para po dito sa buwan ng kabataan. Mga kabataan, dyan sa mga lugar po ninyo, mga ka-aksyon, kumusta naman? Kumusta ba yung mga grupo ng mga kabataan, mga SK officials, dyan sa inyong mga lugar? Ano naman po ang programa po ninyo sa buwang ito, mga ka-aksyon? Lalo po, dun sa mga lugar po ninyo, meron pong mga pagbaha, mga ka-aksyon. Ano na yung tulong naman na naibahagi po ninyo sa programa o dyan sa mga lugar ninyo? Nandyan ba kayo? Nakikibahagi sa pagtulong doon sa mga evacuees, mga ka-aksyon? Basta yung kaya nyo, hindi ko naman sinasabing sumung kayo sa pagre-rescue, lalo na kung wala naman kayo alam doon sa rescue, baka mapahamak pa kayo. Di ba, mga ka-aksyon? Pero at least, meron naman pa rin kayong magawa para sa inyong community. So, yan, mga ka-aksyon. Good morning. Good morning pa rin po sa inyo. Ate Baby, dyan po sa may bayan po ng Binmalay, good morning po sa inyo. Sis Jing, Torio, good morning po sa inyo. Sis mga Gloria Apino, kumusta kayo dyan sa may Mayombo? Wala po naman natin medyo dyan, baha-baha pa rin. Sis Jing, kumusta po dyan sa lugar po ninyo? Sis Bonita Cueto, good morning po sa inyo. Wala pa daw. Wala ngayon, Sis Gloria. Wala ngayon yung natin, yung ating meet. Kasi tignan po natin yung iba, affected po sila. Sis Amalia, dyan sa barangay Linok, Binmalay, good morning sa inyo. Manat Binmalay, good morning. So yan, balik po tayo doon sa tintukoy po natin nung pagsisimula po, yung maaga po na pagtanggap, paghain po ng Certificate of Candidacy, mga ka-aksyon. Eto din, kapag inumpisahan po nila yan, mga ka-aksyon, itong maaga na pagpa-file, sana hindi din siya magamit na dahilan, mga ka-aksyon, para maglipana, mga ka-aksyon, agahan din ng paglipana ng pamumulitika. Diba, mga ka-aksyon?
Di dapat ito maging dahilan, mga ka-action, itong maagang filing para mas maaga, mga ka-action, itong political circus. Diba? Mga campaign ads, mga ka-action, dyan, lalong-lalo na sa inyong mga social media, o mga tarps, mga posters, mga ka-action, social media campaigns. At tapos, mamaya, porke ba agahan, mga ka-action, yung filing, yun, yung mga political alliances, alliances, yan, yung mga nagtatalon-talunan, mga ka-action. Yung mga napupunta sa kabilang bakod, mga ganun ba, mga ka-action, doon sa itong senaryo ng politika, mga ka-action dito sa atin. At ganun din, lalo na doon sa mga pangako po ninyo na napakagandang pakinggan siya, mga ka-action, sa panahon ng inyong pangangampanya, mga ka-action. Pero ang hirap namang makita yung personal, yung actual na resulta ng mga pangako na yan. Kasi, di ba, sasabayan na po nila, no? Sasabayan na po ng ibang mga politiko, mga ka-action. Diba? At hindi din yan, mga ka-action. Hindi lang yan. Sa atin naman po, sa part po natin ng mga voters, mga ka-action, dapat maaga din tayong magising. Diba, mga ka-action, dito sa mga ihahalal po natin. Yan, at least, eto, may pagkakataon na naman po tayo na pag-aralan, mga ka-action. May pagkakataon na naman po tayong tignan kung sino po doon sa mga kandidato o yung mga nagbabalak, mga ka-action, na kumandidato, sino ba sa kanila yung may totoong plataforma. Yan. Kung sino po sa kanila talaga ang merong, yung masili po natin, yung kanilang track record, mga ka-action. Diba? Yung kanilang mga kakayanan, yung kanilang integridad, mga ka-action. At sino talaga yung alam po natin na tatakbo, mga ka-action, para maglingkod sa atin. Kasi mga public servants sila, hindi maglingkod sa kung kanino. Diba? Usong-uso kasi pagkatapos yan, sige, tatakbuhin si ganito, susuportahan natin sa ganito. Tapos pag nanalo, yung service niya para doon sa sa ginos niya na politiko o kung sino mang tao na nagpaupo sa kanya dyan. Hindi yung taong bayan na nagpaupo sa kanila, mga ka-action. Diba? So kapag election o kapag ganito, mga ka-action, hindi dapat puro pangalan yung pinag-uusapan pag eleksyon. O ganito kasi mga to matagal ng pamilya ng mga politiko tong mga to. Sila na yung kilalang mga pangalan ng mga politiko. Diba, mga ka-action? Hindi yung pangalan ng mga politiko dapat lang pinag-uusapan kapag ganito. Dapat napag-uusapan din yung mga ka-action, yung kanilang record. Yung mga kakayanan po nila, yung mga pananagutan po nila, mga ka-action. Dapat din mapag-usapan ng mga yan, hindi lang doon sa kanilang mga impluwensya, mga ka-action. Para pag sila inahalal po natin, hindi po tayo magsisi, mga ka-action. Yung talagang meron ding malasakit po sa kanya, mga kababayan naman talaga. Diba, mga ka-action? And again, at tandaan po natin, mga ka-action, wala pong magiging saysay yung mga yan. Walang magiging saysay, mga ka-action, yung maagang filing ng COCs o maagang election man yan, mga ka-action, sa papel. Walang magiging saysay yan, mga ka-action, kung di naman nagiging matalino. Hindi nagiging matalino, mga ka-action, ang publiko, mga botante sa pagpili ng kanilang mga iboboto. Diba? Mag-isip naman kayo. Hindi po yung isip po ninyo ay may katapat na pera, mga ka-action. Binigyan lang kayo ng tig 500, binigyan lang kayong tag 300, ganon. Yun ba ang halaga ng Ganon ba yung yung hangganan ng talino? 300 lang yung talino nyo. Diba, mga ka-action? Katapat lang ng 300, katapat lang ng 1,000 yung talino po ninyo. Naman, grabe naman. Kaya
Kaya nga doon sa mga ibang lugar mga ka-action, dahil yun lang kung katapat ng talino nyo, di pagdating ng mga yun lang din ang katapat na binibigay sa inyo. Lagi kayong magre-reklamong kulang din kasi yung pag-isip po ninyo nung naghalal po kayo. Okay? Dako po tayo dito sa isa pa na sa iba pa na usapin, mga ka-action. Ito, si Pangulong Marcos, pinag-utos niya yung voluntary SSS, PhilHealth at Pag-ibig deduction para sa mga contract of service at mga job order workers, mga ka-action. Sa inatasan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung mga ahensya ng pamahalaan na pangasiwaan ang voluntaryong kaltas at agarang remittance sa mga contributions sa mga ka-aksyon sa SSS, PhilHealth at Pag-ibig Fund para sa mga contract of service at mga job order workers sa gobyerno. So nakasa dito sa Administrative Order number 43 na nilagdaan ni Pangulong Marcos noong June 3, 2026. At sa ilalim ng kautusan, maaaring ipagawa sa payroll ang voluntary deduction ng itinakdang kontribusyon para sa 3 government-mandated social protection programs. Ngunit, kinakailangan muna ang paintulot ng mismong contract of service o kaya naman JO worker. Mga ka-action. Kaya kunin yung yung paintulot nila na sila ay makaltasan dyan. Bago ipatupad ang kautusan, personal na sa kaso na mga contractual workers ang paghuhulog ng kanilang voluntary contributions sa naturang mga ahensya. Inatasan din ang mga covered government agencies na magpatupad ng mga mekanismong magpapadali sa pagsali ng mga COS at JO workers at magbigay sa kanila ng sapat na impormasyon tungkol sa mga benepisyo at social protection coverage na maaari nilang makuha. Saklaw ng kautusan ang mga departamento, mga ahensya, bureau, tanggapan at iba pang instrumentalities ng national government. Meron din ang mga government-owned or controlled corporations at ang state universities and colleges. Hinikayat din ang mga local government units na sundin ang probisyon ng AO number 43 o Administrative Order number 43. Batay sa Joint Circular number 1 series of 2025, maaring makatanggap ang COS o JO at JO ng premium ng hanggang 20% ng kanilang compensation para sa voluntary o self-employed contributions sa mga government-mandated social security programs. Inatasan naman na ang Department of Budget and Management, ang Civil Service Commission, Commission on Audit, SSS, PhilHealth at Pag-ibig Fund na maglabas ng kinakailangang rules at guidelines para sa maayos na pagpapatupad ng nasabing kautusan. Ayan, mga ka-aksyon. Sa inyo, yung mga COS, yung mga JO, pahit po kayo na kayo ay mabawasan po o makaltasan ng contribution, mga ka-aksyon, voluntary na pagkaltas po ng contribution po ninyo. Kung sakaling ma-offer nila yan sa inyo. Okay ba sa inyo, mga ka-aksyon? Para naman yung mga benepisyo dito sa mga ensya na to ay makuha din. Kaya namnamin din ninyo, mga ka-aksyon. Diba kung meron kayo? Diba? Saan tagal na po na may mga tanong, mga ka-aksyon? Ang kaugnay po nung sistema po ng pag-atatrabaho sa government, sa gobyerno, mga ka-aksyon. Diba? Kasi siyempre, araw-araw yung trabaho ng mga JO, yung mga contract of service, mga ka-aksyon, para sa public service. Pero, bakit daw, kung sa usapin ng seguridad, parang hindi napaprioritize? Pangalawa lamang yung para sa kanilang security, mga ka-aksyon. Diba? Wala na nga sila doon sa yung security at tenure. Diba, mga ka-aksyon? Kung maalala nyo yung endo, ay nako. Diba, dati yung maalala ko nung nakarang admin na, diba, mga ka-aksyon, pinag-usapan po yung endo pero wala ding nangyari. Diba, mga ka-aksyon, wala ding nangyari dun sa endo na yun.
So, yung hakbang na yan, mga ka-aksyon, yung eto para mas mapadali lamang yung pagkaltas sa kanila, mga ka-aksyon, o pag mapadali yung paghuhulog nila, mga ka-aksyon, sa PhilHealth, doon sa SSS, Pag-ibig, mga ka-aksyon. Napaka-positive naman po na yan, hakbang para po sa kanila, mga ka-aksyon. Para meron din silang social protection. Diba? Pag oras ng pangailangan na po nila, pag natapos na rin yung kanilang service, mga ka-aksyon. Kasi hindi naman luho ito eh. Hindi po luho yung social protection na to para po sa kanila. Tulad po natin ng mga employed na naghuhulog, mga ka-aksyon, ng mga premiums ng contribution po natin, mga ka-aksyon. Pag sila ay nagkasakit, mga ka-aksyon, kailangan, syempre may gastos din po sila sa PhilHealth kahit papano. Kailangan matulungan din sila ng PhilHealth, mga ka-aksyon. Diba? Kaya sila din po ay dapat ay makapaghulog din doon. Dumating din po yung panahon na di na nila kaya na magtrabaho, at least meron din po silang makukuha na benefit sa SSS. Kaya mahalaga din ang SSS sa kanila. Kung sila naman ay gusto po nila makapagpatayo ng bahay po nila, mga ka-aksyon, nandyan naaalalay sa kanila ang pag-ibig. Diba, mga ka-aksyon? O kaya sa iba pa po nila mga financial na pangailangan. May financial assistance na makukuha po sila sa Pag-ibig. Mga ka-aksyon. No? Pero syempre, hindi lang yung usapin po ng pagpapadali ng paghuhulog nila ang dapat na tignan po dito, mga ka-aksyon. Sana malunasan din o masolusyonan din, mga ka-aksyon. Bakit? Kailangan kasi nila na kailangan ang dami ng mga nagtatrabaho, mga ka-aksyon sa government ay mga COS at mga JO, mga ka-aksyon. Bakit ang tagal, mga ka-aksyon, na ganyan yung kanilang sitwasyon? Diba? Yung meron yung magre-retire na, halos magretire na, mga ka-aksyon, ganun pa rin. Tumanda na't lahat, mga ka-aksyon, ganun pa rin. Tapos, syempre, unfair sa kanila. Tapos, meron yung mga mga bago, mga ka-aksyon. Di naman natin alam paano yung pamantayan po nila dyan, diba, mga ka-aksyon? Pero iba, diba? Sila na yung tagal po dyan, pero ganun yung sitwasyon po nila. No? Kahit kontraktual, mga ka-aksyon, sila din, syempre, may pangangailangan din sa kanilang buhay, mga ka-aksyon. Pagkain, gamot, gastusin ng kanilang pamilya, tuition ng kanilang mga nag-aaral na mga anak, at syempre, yung kanilang kinabukasan. Diba? Wala silang retirement pay eh. Diba? Kaya yung pagkakataon na yan, at least, meron ito, pag sila ay nakapaghulog po dyan, mga ka-aksyon, may asahan po sila na magagamit po nila kapag sila ay nakapag-retiro. Okay? At isa po, mga ka-aksyon, na dapat sana ay masolusyonan din. Lalo naman, hindi nagiging walang katiyakan sa kanila, mga ka-aksyon, doon sa kanilang trabaho, mga ka-aksyon. Dahil sa matagal po nilang pananatili pagsisilbi sa government, mga ka-aksyon. Dapat mas makita, mga ka-aksyon, kung paano pa mga ka-aksyon na sila ay matutulungan. At isa lamang po ito doon sa mga hakbang na yan. At again, voluntary po yun. Diba, mga ka-aksyon, magiging voluntary. Pinadali lang po yung paghuhulog nila, mga ka-aksyon, dito po sa mga ahensya na ito. At mga ka-aksyon, tayo na po ay pansamantala po na nagpapaalam dito po sa programang ito. Action Radio Hataw. Again, salamat po sa lahat po ng mga nanood at nakinig po sa ating programa ngayong umagang ito. Pangalan po ng aming station manager, Action Johnny Valdez Ferrer, Technical Department, Action Kenneth Villanueva. Ako naman po ito, Action Love Tibakay. Nag-iwan na po sa inyo ng isang maksyong tanghali sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan, nagbabagang mga balita at sumasabog ng mga expose na hinahagupit sa palatuntunang Aksyon Radio Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radio Pangasinan. Hanggang sa muli nating pagtatagpo, maraming salamat sa inyong pakikinig.
Manila Broadcast